Sa Cebu, 16 na mga pasahero ng isang fast craft ang isinugod sa ospital matapos magtamo ng sugat sa katawan bunsod ng pagkabangga ng sinasakyang fast craft sa isang cargo vessel habang binabaybay ang Mactan Channel kahapon ng hapon. Ang detalye sa ulat ni Luan May Rondina ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa video na kuha ng isa sa mga pasahero ng fast craft na Supercat MV St. Judiel, makikitang nagkalat na ang mga bagahe ng mga pasahero at maririnig ang iyakan ng mga bata. Ayon sa opisyal na pahayag ng Supercat, nagkaroon ng contact ang MV St. Judiel sa cargo vessel na LCT Poseidon 23 kahapon ng 2:44 p.m. Sa tulong ng isang tugboat, dinala ang fast craft sa Cebu Pier 1, kung saan nakababa ang 208 ng mga pasahero at crew at may naghihintay na medics at emergency response team ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ayon sa isa sa mga pasahero na si Flor Catada na nagtamo ng sugat sa tuhod, habang nasa Camotes Island pa sila, napansin na umano niya na tila may problema ang sinasakyang fast craft. Hindi na maganda ba? Nakabantay ko kay atong kuan Camotes Island, nag-stop siya, tas nibalik na pod, tas nag-stop hangtod nga gibangga pod niya. Sa inisyal na tala ng Cebu City DRRMO, nasa 35 na mga pasahero ang nagtamo ng sugat at mga pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan. 16 sa mga ito ang kinailangang isugod sa hospital. Isa rito ang 73 anyos na si Editha Campaner na nagtamo ng sugat at mga pasa sa mata. Nagtamo rin ng mga pasa at sugat sa mukha ang 75 anyos na si Sofia Ruto na taga Catbalogan City matapos tumama umano ang kanyang mukha sa aircon sa loob ng fast craft. Ayon sa acting head ng Cebu City DRRMO, Harold Alcontin, nasa 12 ambulansya ang kanilang i-dispatch para dalhin ang mga pasaherong nangangailangan ng medical attention. Nga importante kay na mo information nga kinahanglan magibaw mis initial nga pasyente kay para unsay resources nga mong mandam din namo. Sa Pier 1 ng Cebu City, kung saan nakadaong ang fast craft, makikita ang sira sa starboard bow at bakas ang mga sirang upuan sa loob ng fast craft. Hindi nagbigay ng pahayag ang taga Marina 7 at Coast Guard na naabutan ng GMA Regional TV na nag-iimbestiga sa loob ng fast craft. Samantala, sa Uwan Wharf sa Mandaue City naman, nakadaong ang LCT Poseidon 23, ang cargo vessel na nakabanggaan ng fast craft sa insidente. Makikita ang nasirang port bow o angkla nito. Walang crew ng cargo vessel ang nagbigay ng pahayag. Ayon sa Coast Guard Mandaue Substation, iniimbestigahan pa nila ang nangyaring banggaan. Sa inisyal na investigation, nagkaroon ng problema ang steering wheel ng fast craft. Hindi umano gumana ang timon. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Luan May Rondina, nagbabalita para sa GMA Integrated News.